Vlogski! Welcome back again and again sa aking channel and welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin ko ngayon ay magkikilay tutorial. Sabi nga ni Madam Kilay, Kilay is life. Turuan ko mga mamshi, sisiwap, bekiwap nating mga friendship na hindi marunong magkilay. Well, hindi naman ako professional, pero ituturo ko sa inyo yung mga tips at tricks na ginagawa ko po. Yung mga ginagawa ko sa kilay ko. Kasi lagi sa akin tinatanong kung kilay ko daw ba is tattoo. So ngayon, ituturo ko na ngayon sa inyo ang sekreto kung bakit pak na pak yung kilay ko. At hindi mo kailangan maging professional na makeup artist para ma-achieve ang kilay na to. Dahil katulad nyo, yung iba nating mga sisi dyan is Mona Lisa rin po yung kilay ko. Pencil sa bag ko, hindi mawawala yan. And ito yung mga natutunan ko rin sa mga makeup artist na buha sa akin dati. Pag nag-show kami, minsan merong makeup artist, pero kadalasan kami lang yung gumagawa at nag-make. So, kaya ako natutong mag-makeup. At lalong-lalo na, dahil nga Mona Lisa nga ako. So, ituturo ko sa mga friendship natin dyan. Kailangan mo lang yung usually na ginagamit mo na brow pencil. Yan. Kahit na ano, basta swak at match sa hair mo. Usually, ang ginagamit is dark brown or brown. Ito sa akin, ang ginagamit ko talaga is Nichido Chestnut. Yan. Kasi bagay siya sa, hindi siya super dark. Katulad ng buhok ko is medyo pa-black na siya. Pero bagay pa rin naman siya. Swak siya. Ang isa pa natin kailangan is ito. Diyan halata naman gamit na gamit siya, diba? So yan, itong brush na to, yan lang ang kailangan natin. And, gumagamit din ako minsan brow mascara. Water. Kahit na anong water, kailangan niya. Plus, meron pa ako isa pang ginagamit na pangkilay. Ito yung ginamit ko. Unang beses akong magta-try. Practice ng practice magkilay. Ayan. Yung ano niya, yung formula niya is parang medyo sticky. So, yan. Yan yung gagamitin natin. Dalawa. Itong isa at ito. Dalawang tutorial to. Okay, let's start. Ang una natin gagawin is aahitin muna natin ang ating kilay. Una is tatanggalin natin yung mga excess sa ilalim. And then para mas mapadali din yung paggawa natin ng kilay. Tatanggalin lang yung mga buhok-buhok dyan, makalat-kalat. Ganun din sa taas. Kung hindi naman kayo marunong mag-ahit, pwede naman kayong magpatulong sa mga kaibigan na marunong mag-ahit ng kilay or sa mga parlor. Same ng process yung sa kabila. Ganun din. Yan. Pag nakita niyong pantay na, okay, let's start. Etong ginagamit ko na pangkilay na to, nabili ko lang to sa Nichido. And, maganda to for beginners kasi medyo sticky siya. And, ganito yung ginagawa ko nung hindi pa ako marunong magkilay. Ilalagay mo lang dyan sa pinaka-brush. Then, tsaka mo kukortihan yung nasa ilalim muna. Ito yung ginagamit ko na pang-practice nung hindi pa ako marunong. Kasi mas madali talaga siya. So, ganyan. Same sa kabila. So, unahin muna natin yung ilalim para mas madaling kortehan. Pag nakita niyong pantay na sila, yan. Then, sa taas naman. So,
ganun din sa kabila. Dapat magmukha siyang parang chani yung itsura niya. Pag nakita niyo pantay na, tsaka nyo siya isi-shade sa pinakagitna. Unahin nyo yung sa may pinakadulo ng kilay nyo. Then, sa kabila naman, ganun lang din. Shade nyo lang din yung nasa gitna. Sa dulo una. And then, sa hanggang papunta sa harap. Pag nakita nyo pantay na, kung gusto nyo na medyo bushy-bushy yung kilay nyo, gamitin nyo lang yung daliri nyo. And then, gamitin nyo din yung daliri nyo pangbura sa mga excess ng mga kalagyan. Then, voila! May instant kilay ka na. Okay, next ko namang gagamitin. Ito naman yung sa medyo marunong na. Itong ginagamit ko is Nichido na chestnut. So, same lang din yung process. Pero ito, ay ikaw mismo magdodrawing ng korte na gusto mo sa yung kilay. And then, unahin mo ulit yung nasa ilalim. So, same lang nun. Then, sa kabila. Pag nakita nyo na pantay na sila, then, isusunod nyo yung nasa taas. Ganun din yung process sa kabila. Kortehan nyo lang din sa ibabaw ng yung kilay. Then, pag nakita nyo pantay na sila, i-shade nyo na yung nasa gitna. So, wag nyo sosobrahan sa pinakaharap na harap. Dapat may onting space. Ganun din sa kabila. Shade nyo din yung nasa gitna. And magtitira kayo ng onting space. Okay, pag nakita nyo pantay na, after nyan is ibabrush na natin. Ito yung technique na ginagawa ko para tumagal yung kilay ko. Is binabasa ako ng tubig. Kaya napapansin ninyo na para siyang tattoo is binabasa ko siya ng tubig. Tsaka nyo siya ibabrush. Brush, brush, brush. Kung gusto nyo na medyo bushy-bushy yung kilay nyo, yan. I-blend nyo lang siya gamit yung kamay nyo.
same ng process sa kabila. Ito yung ginagawa ko nung sumasayaw pa ako. Kaya kahit pagpawisan ako is okay pa din yung kilay ko. So yan, ginagamit ko rin yan pang instant nose line. So blend mo lang, gamit yung daliri mo. Tadaan! Tsaka ko siya lalagyan ng brow mascara. I-make sure nyo na hindi siya didikit sa balat nyo. Doon nyo lang siya idikit sa may mismong buhok lang ng kilay nyo. Then, voila! Meron ka ng kilay at make sure ko sa'yo na tatagal tong kilay mo. Dahil sa techniques na ginawa ko na binabasa ko siya ng tubig. So that's it, guys! Sana ay may natutunan at natuwa kayo sa easiest way kilay tutorial na ginawa ko. Try nyo din gawin sa mga bahay nyo. Practice lang ng practice. Mape-perfect nyo rin ang kilay goals na bet nyo. Kung natuwa ka at bago ka palang nanonood sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod ko pang vlogs. At i-like and share mo na rin sa mga friends mo at mag-comment ka kung ano pa ang gusto mong i-makeup tutorial ko sa susunod ko pang vlogs. So, mag-iingat kayo palagi and maghuhugas kayo ng kamay at huwag kayong lalabas para mas makatulong tayo sa mga frontliners. See you on my next vlog! Peace!